O, diba? Sinabi ko kayo naman na nakawan tayo ng jealousy. Bakit nawala yung jealousy? O, diba? O, eto talaga. Pinuha lahat. Wala na pinuha. That's a lot. So, what's up mga kaskwag? So, hi guys, welcome back to YouTube channel na. So, ngayon is, magtutuloy muna tayo sa housing. So, ito po yung mga bahay-bahay guys. So, pasensya na ako, ngayon lang ako nakagawa ng video again. Kasi nga, nahirapan ako sa WH guys. Kaya nakikipag-watch to watch ako, gano'n. Pero, yun na nga. Pero okay lang yun. Napapasa atin din ang monetize nila. So, ngayon, tara! So, ayan po guys. So, meron po pinalagay na bahay dyan kasi hindi pa nga tapos. So, ayan ito. So, ayan. May extension pa dyan. O, diba? Sobrang ganda. Ayan. Parang pa-Camellia Homes lang, no? Dito po kami guys for pictorials, pero syempre, 'di ba, gawa-gawa lang din kami ng video kahit konti lang. So ayan, ayan po yung ano po. Ayan po, baka mahulog ako dito. May butas pa naman. Ayan oh. Baka mahulog ako dyan. So ayan yung bahay guys, hindi pa tapos. Pak. Ayan yung buong housing. Sobrang laki talaga nito guys, kaya nahihirapan kaming pasukin lahat. Oo. So ayan guys. Pak, o dalan sa langit guys. 5 na lang pliti, ganun. So, ayan, may mga pintuan na sila. So, aakyatin natin ang Mount Mayon. Eto, babaybayin natin guys. So, diba? Ang ganda ng hagdanan nila. Opa! Diba? Ayan, of course. Maraming tangad dito guys. Maraming tangla dito. Oh my God, guys. Hindi mahirapang, anong tawag dito? Ayan. May mga tao sa baba. So, ayan. So, yan yung buong housing, guys. Ganon. Di ba siya yung housing? Ang ganda ng housing. So, yun po yung housing, no? So, yan yung mga bahay-bahay nila. So, ayan. Tapos baba tayo pictorials? Oh, sure. Sige, mag-video lang ka dire. Gusto niyo mo dire. Anto las baba ka lamig view. So, ngayon guys, nandito po tayo sa bahay na ginagawa nila pero hindi pa tapos. Pero mamaya ipapakita ko po sa inyo yung tapos na bahay dun sa baba. So, ngayon dito muna tayo. Charot, sisilipin natin kung gaano ba kaganda yung gawa nila. So, dito po, ito po yung breaker. Charot! So, ito po guys, yung kulungan ng aso. Saan po yung kaya dito po yung lababo guys. So, ito lang po yung space niya sa bahay na to. Ito lang yung space. Hindi siya masyadong kalakihan. Pero it's very amazing. Diba, syempre? Kasi ito yung CR! Diba, nakakahihilog lang. So, marami pa na bahay guys. Yan, o. Yan. So, nandito pa, nandun pa. So, sobrang dami talaga ng bahay. Nalilito ka. So, ayan. So, ayan! Gano'n. Papakagete tayo dyan. So, nag-wiring po sila yung iba. Pero ngayon walang trabaho guys kasi nga kalag-kalag or undas or anong tawag doon. Basta Bisaya sa amo na kalag-kalag. Ganun.
So, wala pang trabaho, kaya grabe na nakakano kayo dito. Kasi siyempre nakakaya naman, maraming tao dito trabaho. Ba't nag-vlog kami? Ay, gano'n. Ay, ang ganda ng tiles, so parang gano'n. So, ayan. So, ay, tara. Para kayo may-ari ng bahay. Ay, Doña Anita, gano'n. So, yun guys. So, ayan po yung mga views, no? So, here we are. So, dito po guys, maganda dito. Uy, ang tambling dito. Mambling, kahit tarang gusto mo guys, ang buot ka lang dito. Kahit gulong-gulong ka pa, sasayo-sayo pa. So, dito ang ganda dito, oh. So, pwede ka tapos siya. So, napakaganda talaga ng mga bahay dito guys. So, eto na ah. So, ayan. So, may pintura rin tayo siya. Dito, may pintura pa. Mabuwasan. So, ayan. Nakikita nyo, meron pag gaganito ko. Nilalaki nyo guys, baka makananakawan. Baka mawala yung kalahating jealousy bukas. Ayan. So, this is the beautiful places. Ganon. Sorry na guys. But I'm beautiful. Ang ganda po ng mga bahay yun. Matay kural. Yo! Pwede sukar. Wala ba itong kuryente, no? Nagigigilot mo. Oh my God. O diba? Sinabi ko kayo na mananakawan tayo ng jealousy. Bakit nawala yung jealousy? O diba? O eto talaga. Pinuha lahat. Wala nang tinira. Kakaloko. Char lang, hindi naman ninakaw. Sadyang ano lang siguro hindi pa sila tapos gumawa ng bahay. Kaya naman. Mataubos lahat sa jealousy dito. Hindi ko na gustuhan ang trabaho nila. Hindi ko na gustuhan ang trabaho nila. Warning sa akin mo. Sa akin mo So guys, papakita ko sa inyo kung paano gawin yung mga imburnal kagaya ng mga ilong nyo na lalaki ng butas. Yun, kung paano gawin yung mga ilong nyo na lalaki ng butas. Guys, ganito. Pero yung mga imburnal, representing imburnal. Pak! Laki na tiyan ko. So ito pala siya yung ginagamit para gumawa ng mga imburnal katulad ng mga ilong nyo malalaki ng butas. Kaya ganun. Ito siya. Paano kaya ito? Ikuan. I-circle? Lo? Taray! Ah, diba? Ganda. Ata ka na yung video card ko. Okay. Yan yun naman. Ay! Dumi! Kakaloka, pero ang ganda ha. Tara, dito tayo. Ayan. So, yes, papakita ko po sa inyo yung may mga kulay na ano. Studio ba yan? Basta study! Construction, basta yan na yun. So, ito yung mga jump truck. Ito po yung ginagamit kung saan hinahakot lahat ng mga mga lupa. So, ito yung mga bahay na tapos na guys. So, sinasarapan nila yung pinto kasi nga bawal pa. So, ito siya. Ayan. So, ito ang buong bahay. So, yun na nga guys. Ayan. Parang may mga kabukas dito para mapasok natin. Hapon, may pinasok kami sa hapon. Eto. So, ito yung kulay niya. Pero, pero feeling ko parang hindi pa ito yung kulay talaga niya, no, na, ng bahay. Pero maganda din naman yung ganito. Papasok tayo na! Ayan! So, ito yung loob. Siyempre, hindi naman pwede maging labas. So, ito yung lababo. So, dito kayo maglalababo, guys. Saka maghuhugas. Dito kayo kakain, ganun. Para let's hugas na. Tapos, paglabas mo dito. O, paglabas mo, pa! O, diba? Pagpasok mo pa lang, patungong labasan na. Sobrang laki ng bahay. Tapos, yun yung CR.
Ayan. So, yun na nga guys. So, hindi ka na problema. Pag nasunugan kayo ng bahay, huwag kang po problema. Kasi pag punta mo lang doon, labasan na. No? Kasi ito yung kwarta. So, welcome home. So, ito yung kwarta. So, ito yung buong kwarta guys. So, okay na siya. Hindi na. Ay, diba? Tulunod. So, ito yung kwarta. So, okay. Uy, maglay ka lang dyan. Tapos doon kasi mama matutulong. Ganon. O, diba? Ang ganda. Magpapatay ka dito eh. So, ito yung sala set. So, ito yung sala. Pwede ka maglagay dyan ng mga TV. Tsaka ako! Ano ko eh? Nagbebenta ng mga baka. Ganon. So, dapat na ano ko yung matutulong. So, yun na guys, lahat. So, yun na nga lahat guys. Yun na lahat. Napakita ko na sa inyo. Pero hindi pa yun siya as in yun na yun talaga lahat. Kasi malaki talaga siya. Pero part 1 pa naman to, no? Kasi pagkatapos nito, pupuntahan din namin to uli. So, bye-bye guys. Thank you very, very much. Thank you so much for my subscribers and viewers. Thank you very, very much. Bye-bye. Okay.